Mayapayal daw Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Riniela Tugay. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakaraang linggo. Accident-prone area sa Talabastagan, tinukoy ng Siposco. LTFRB nagbabala laban sa panghaharas at diskriminasyon sa mga pasahero. Panukalang batas laban sa pamamahagi ng ayuda ng mga politiko tuwing halalan, suportado ng COMELEC. 65 Nestle products kabilang sa recalled items sa ilang establishmento sa Luzon. 6-foot stunner Alison Hetland, pambato ng Pampanga sa Miss Universe Philippines 2026. Binisita ng CLTV 36 News ang ilang lugar sa kahabaan ng MacArthur Highway sa Barangay Talabastagan, City of San Fernando, Pampanga, na naitala ng Siposco bilang mga accident-prone area kasunod ng sunod-sunod na insidente ng road crashes sa nasabing lugar. Magandang araw mga kabalen, muli ako po si Riniela Tugay para sa CLTV 36 News. At ngayong araw nga ay binabagtas namin ang kahabaan ng MacArthur Highway dito partikular sa Barangay Talabastagan upang bisitahin ang mga itinuturing na accident-prone area dito sa City of San Fernando, Pampanga. Ayon sa ulat ng City Public Order and Safety Coordinating Office o Siposco ng San Fernando, ukol sa mga road crashes sa kahabaan ng MacArthur Highway, partikular sa Barangay Talabastagan, umabot sa 75 ang insidenteng naitala sa loob ng isang taon noong 2025. Sa kabuuang bilang, 28 katao ang nagtamo ng minor injuries, habang wala namang naitalang nasawi sa mga insidente. Ngayong 2026, 6 na rin ang naiulat na insidente ng road crash sa nasabing barangay. Ang pinakahuli nga ay dito sa Holy Angel Village na kinasangkutan ng isang senior citizen na nasawi nitong January 9. Karamihan sa mga nasabing insidente ay naganap dito mismo sa Malboro area kung nasaan ang Holy Angel Village at Jungle Base. Dahil magkakadikit lamang ang mga nasabing lugar, makikita na malapit din ang pedestrian lane sa likuan at tuloy-tuloy din ang daloy ng mga sasakyan sa MacArthur Highway. Ayon sa Siposco noong nakaraang linggo, magdadagdag sila ng additional road signages at signal lights dito sa nasabing lugar. Pero kung mapapansin ang distansya nitong inilagay na road signage at signal lights sa ating pedestrian, dagdag pa itong malaking puno dito sa harap, hindi siya agad mapapansin. O kung ang isang motorista ay malapit na dito sa lugar, maaari siyang mahirapang pumreno at umiwas kung may bigla ang mga tatawid. Dumako naman tayo dito sa 301 Road na isa rin sa itinuturing na accident-prone area dito sa Barangay Talabastagan. At kung makikita natin ang daan, kapansin-pansin na kalapit lamang din ng pedestrian lane ang likuan papunta sa Manarang Road. Ito naman ang Panings area na isa rin sa mga itinuturing na accident-prone ng Siposco dahil sa sobrang busy ng lugar at tuloy-tuloy na daloy ng mga sasakyan na pumupunta sa Friendship Highway papuntang Porac at Angeles, habang dumadaan naman dito sa main road pa rin ang mga papuntang San Fernando at pabalik naman din ng Angeles City. Sa kalsadang ito, makikita na kumpleto ang traffic lights, hindi rin nawawala ang mga signages na ginawa ng Siposco. Mayroon na ring operating na CCTV camera. Pero hindi pa rin mapigilan nito ang publiko na tumawid sa gitna ng crossing kahit walang pedestrian lane. Nandito na tayo sa pinakadulo ng Barangay Talabastagan na boundary na rin ng Angeles City at San Fernando. Itinuturing din na accident-prone area ng Siposco dahil na rin sa dami ng sasakyan na tumutuloy dito araw-araw. Meron din tayong pedestrian lane na ginagawa namang babaan sa sakayan ng mga jeepney. Kaya mariing paalala ng Land Transportation Office Region 3 at ng Siposco para sa mga motorista na maging disiplinado sa pagmamaneho, gayon din naman sa publiko na sumunod lagi sa mga batas trapiko. Ako po si Riniela Tugay para sa CLTV 36. Binisita ng CLTV 36 News ang ilang lugar sa kahabaan ng MacArthur Highway sa Barangay Talabastagan, City of San Fernando, Pampanga, na naitala ng Siposco bilang mga accident-prone area kasunod ng sunod-sunod na insidente ng road crashes sa nasabing lugar. Nagpaalala ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa mga driver at operator ng Public Utility Vehicle o PUVs na mahigpit na sundin ang mga umiiral na batas
laban sa pangharas at diskriminasyon sa mga pasahero. Ayon kay LTFRB Chairperson Attorney Vigor Mendoza II, malinaw sa prangkisa ng mga operator ang obligasyon na protektahan ang mga pasahero nang sila ay mag-apply ng authority to operate. Anya, ang mga pasahero ang bumubuhay sa hanap buhay ng mga nasa sektor ng public transportation, kaya nararapat lamang ang respeto at patas sa trato sa kanila. Babala ng opisyal kung may mga paglabag sa kondisyon ng prangkisa, ang LTFRB raw mismo ang kikilos para sa kapakanan ng mga commuter. Isa sa mga batas na nagbibigay proteksyon sa mga pasahero ay ang Republic Act No. 11313 o ang Safe Spaces Act na mas kilala bilang Bawal Bastos Law. Gayunman, binigyang din ni Mendoza ang kahalagahan ng pakikipagtulungan ng publiko, lalo na ng mga biktima upang mapanagot ang mga pasaway na driver at operator. Mahalaga umano ang paninindigan ng pasaherong biktima na magsampa ng reklamo upang maipakita na hindi kinukonsinti ang anumang uri ng pang-abuso. Kaugnay niyan, hinimok niya ang publiko na magsumite ng reklamo o humingi ng tulong sa LTFRB sa pamamagitan ng hotline at social media monitoring team ng ahensya. Inihalimbawa ni Mendoza ang kaso ng isang ride-hailing service driver na kasalukuyang humaharap sa posibleng license revocation at iba pang parusa matapos umanong mangharas ng babaeng pasahero. Kailangan raw ang pagtutulungan upang patuloy na maging maayos ang serbisyo sa pampublikong transportasyon habang nananatiling prioridad ng LTFRB ang proteksyon at interes ng riding public. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Inilabas ni Department of Interior and Local Government o DILG Secretary John Vic Remulla ang mugshot ni former Senator Ramon Bong Revilla Jr. kasama ang 6 pang individual na naaresto dahil sa graft at malversation ng pondo ng publiko sa pamamagitan ng falsification ng mga dokumento. Kaugnay ito ng umano'y irregularidad sa 92.8 million peso Ghost Flood Control Project sa Purok 5, Barangay Bunsuran, Pandi, Bulacan. Ayon kay Remulla, kasalukuyang nakakulong si Revilla sa New Quezon City Jail sa Payatas. Tiniyak din ng kalihim na hindi nakakatanggap ng special treatment ang dating senador. Walang special treatment. He is a regular inmate in Payatas City Jail. Just to be clear. Okay? He enjoys all the privileges according to every inmate. Pwede magdala ng pagkain. Tuesday, Wednesday, Thursday, Saturday, Sunday. Ang Monday, Friday is quarantine day, nililinis ang BGNP at bawal magdala ng pagkain doon. Bawal po magluto sa BGNP. Pwede lang po magdala ay naluto ng pagkain. Bawal rin po ang gadget, wala siyang gadget na hawak doon. Wala siyang cellphone, wala siyang iPad, wala siyang personal computer. Meron lang po isang kwartong inalat para sa mga abogado nila. All 6 merong lawyer's room doon na pwede sila mag-meeting. That is the only time na makagamit siya ng gadget para sa mga abogado. But otherwise, ang privileges ng senator ay pareho sa privilege ng shoplifter. Pare-pareho lang. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Pabor ang Commission on Elections sa panukalang batas laban sa pamamahagi ng ayuda ng mga politiko tuwing halalan dahil makakatulong raw ito paglaban ng vote buying at maiwasan ang abuso sa pondo at ari-arian ng gobyerno. Suportado raw ng Commission on Elections o COMELEC ang panukalang batas na nagbabawal sa mga politiko na makilahok sa pamamahagi ng tulong ng pamahalaan sa panahon ng halalan. Ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia, makatutulong ito para masugpo ang vote buying at maiwasan ang abuso sa pondo at ari-arian ng gobyerno o abuse of state resources. Dagdag ni Garcia, malaking tulong ang panukala sa trabaho ng Committee on Kontrabigay ng COMELEC, lalo na sa pagpapatupad ng mas mahigpit na patakaran laban sa pamulitika gamit ang ayuda.
Sa kasalukuyang election rules, mahigpit na ipinagbabawal ang pamamahagi ng AICS o Assistance to Individuals in Crisis Situation, may FIP o Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Patients, AKAP o Ayuda para sa Kapos ang Kita Program at iba pang uri ng tulong sa panahon ng halalan maliban sa burial assistance. Nilinaw rin ng ahensya na ang abuse of state resources ay tumutukoy sa maling paggamit ng materyales, pondo, kawani, regulasyon at maging media ng pamahalaan para makakuha ng bentahe sa halalan. Kaugnay nito, nauna nang inihain ni Senator Erwin Tulfo ang Senate Bill No. 1145 o ang tinatawag na anti-EPAL measure na layong ipagbawal ang partisipasyon ng mga politiko sa pamamahagi ng anumang uri ng tulong ng gobyerno. Sa ilalim ng Omnibus Election Code, itinuturing na election offense ang vote buying at vote selling na tinutukoy bilang pagbigay, pag-alok o pangako ng pera o anumang bagay na may halaga, direkta man o hindi, upang maimpluwensyahan ang pagboto. Nauna na rin nagwawala si DSWD Secretary Rex Gatchalian na bawal makisangkot ang mga politiko sa payout ng ayuda bilang bahagi ng anti-EPAL policy ng DSWD at ititigil daw ang inistribusyon kung may hindi otorisadong opisyal na makikialam. Samantala, hinikayat naman ni DILG Secretary John Vic Remulla ang publiko na kasuhan ang mga local leaders kasama ang barangay officials na gagamit ng proyekto ng gobyerno para sa kanilang pansariling interes. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Mas mahigpit na parusa ang panawagan ni Senator Bam Aquino laban sa mga individual at paaralang nandaraya sa government-funded private school voucher program. Layunin nitong maipakita na ang pandaraya sa pondo ng edukasyon ay may matinding kaparusahan. Narito ang report ni Angelica Cara. Nananawagan si Senator Bam Aquino ng mas mabigat na parusa laban sa mga individual at paaralang nandaraya sa pondo ng gobyerno sa ilalim ng private school voucher program. Ginawa ni Aquino ang panawagan matapos ibunyag ng isang opisyal mula sa Private Education Assistance Committee o PEAC na may ilang pribadong paaralan na may provisional permits ang umano'y gumagamit ng ghost students at iba pang mapanlinlang na paraan para makakuha ng pondo mula sa Senior High School Voucher Program. Sa pagdinig ng Committee on Basic Education, pinangunahan ni Aquino ang panukalang idagdag sa committee report ang hiwalay at mas mataas na parusa para sa mga mandaraya. Aniya, maraming kaso ng pandaraya ang isinasampa bilang syndicated estafa o falsification of documents. Kaya naman hindi sapat ang mga kasalukuyang batas na nagbibigay ng mabigat na parusa upang ipakita ang malalang epekto ng pagnanakaw mula sa sektor ng edukasyon. Yung isa sigurong pwede ho nating madagdag dito po sa committee report ay a separate penalty for schools or for individuals who are defrauding our students. Iginiit din ng mambabatas na dapat ay direktang mapunta sa lehitimong mag-aaral ang mga voucher at panatilihin ng mataas na antas ng transparency sa mga pribadong institusyon. Iminungkahi niya na ang mas mabigat na parusa ay maisama sa committee report upang maiwasan ang maling paggamit ng pondong inilaan para sa edukasyon. Pwede ho tayo maglagay ng iba pang penalty kasi ang kinakaso po ninyo, syndicated estafa. In fact, baka nga falsification of commercial documents lang, yun yung nakita ko sa presentation nyo. But maybe in this bill, we can include the penalties for those who will do fraudulent behavior. Kasi pag niyanakaw po natin pera na dapat na pupunta sa mga kabataan, parang ibang level po yun ng kasamaan. So maybe we can recommend in our committee report, in our version, a separate penalty for those who are defrauding government and using this voucher system. Naniniwala si Aquino na susuportahan ng kanyang mga kasamahan sa Senado ang naturang hakbang na malino na nagpapahayag na ang pampublikong pondo para sa edukasyon ay hindi umano dapat ninanakaw. We will recommend that for the committee report and I hope I can get the support of our colleagues para kung sino man ang magtatangka na gumawa ng masamang bagay gamit ang sistemang ito, gamit ang pera ng DepEd, magdadalawang isip
dahil merong separate na penalty na pwedeng isama. No? Itaas natin yung penalties na yun. Angelica Cara, CLTV 36 News. Naitala ng FDA ang higit 60 produktong kabilang sa voluntary recall ng iba't ibang establishment sa Luzon dahil ito sa quality issue ng isang sangkap ng supplier. Narito ang kabuuang report. Nakapagtala ang Food and Drug Administration ng 65 Nestle products sa iba't ibang establishmento sa Luzon na kabilang sa tinatawag na voluntary recall. Sa isinagawang nationwide monitoring mula January 13 to 15, partikular sa mga nakita ng ahensya, ang ilang batch ng non-OptiPro at non-Kid OptiPro. Ayon sa FDA, agad na inalis ang mga apektadong produkto sa mga estante, ibinalik sa supplier o hiwalay na isinailalim sa retrieval process. May isang kaso lang na natagpo ang nakadisplay pa ang recalled item, ngunit agad itong tinanggal ng enforcement team. Iginiit ng ahensya na wala naman umano silang natatanggap na report ng patuloy na pagbebenta ng recalled products sa buong bansa na nagpapakita ng pagsunod ng mga tindahan sa direktiba ng FDA. Paliwanag ng ahensya, ang voluntary recall ay ginagawa ng manufacturer para alisin sa merkado ang mga produktong posibleng may panganib sa kaligtasan, kalidad, o hindi pagsunod sa pamantayan. Bilang bahagi ng post-market surveillance, patuloy ang kanilang field verification upang masiguro ang kaligtasan ng publiko. Pinaalalahanan ng FDA ang mga magulang at tagapag-alaga na suriing mabuti ang label at batch number ng mga produktong binibili. Kailangang itigil din agad ang paggamit ng apektadong items at sumunod sa recall instructions ng manufacturer. Iginiit ng FDA na mananatiling prioridad ang kaligtasan ng mga sanggol at bata at patuloy ang mahigpit na pagbabantay at regulatory oversight upang masiguro na walang panganib sa mga pamilihan. First week of January nang ihayag ng Nestle Philippines sa kanilang website na inalis na nila ang mga naturang produkto dahil ito sa umano'y quality issue sa isang ingredient ng kanilang leading supplier. Wala pa namang kaso ng sakit na naitatala dulot nito. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Ininspeksyon kamakailan ng Angeles City LGU ang Balay Silangan para paigtingin ang mga programa na pakikinabangan ng mga Anghelenyo sa kanilang muling pagbabalik sa lipunan matapos ang kanilang rehabilitation at recovery. Nagsagawa ng inspeksyon ng pamanuan ng pamahalang lungsod ng Angeles sa Balay Silangan bilang bahagi ng holistic at community-based program para sa reintegration ng mga Anghelenyo na dumaraan sa rehabilitation at recovery. Layunin ng programa na suportahan ng personal development, skills training at social responsibility ng mga benepisyaryo. Kasama sa mga planong pagpapabuti ang pagkakaroon ng mga recreational space, agricultural and hydroponics programs, at iba pang livelihood initiatives. Ayon kay Mayor Carmelo John Lazatin II, hindi lang pisikal na pasilidad ang Balay Silangan, kundi isang maayos at makataong lugar na naghahanda sa mga individual para sa makabuluhang pagbabalik sa lipunan. Hanggang itong mabigyan ng mga benepisyaryo, lalo ng mga kabatang saklaw ng intervention programs ang praktikal na kasanayan sa buhay, disiplina, at pagkakataon para sa pangmatagalang sariling kabuhayan. Isinagawang inspeksyon kasama ng Angeles City Anti-Drug Abuse Council o ACADAC, City Engineers Office at City Social Welfare and Development Office o CSWDO upang masiguro ang koordinasyon sa pagpapaunlad ng mga infrastruktura at mga programa. Sa pamamagitan ng Balay Silangan, patuloy na pinatatatag ng lungsod ang inclusive governance at long-term rehabilitation framework na nagbibigay halaga sa dignidad, pananagutan at matagumpay na reintegration ng mga Anghelenyo. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Isang geotagging activity ang isinagawa ng Angeles City LGU at ng Aita Community sa Barangay Sapang Bato para sa mga puno at halaman sa lugar.
Layo ng hakbang ang mas sistematikong pangangalaga at dokumentasyon ng watershed area. Magbabalita si Raymond Tasoy. Nagtulungan ng lokal na pamahalaan ng Angeles City at Aita Community sa Barangay Sapang Bato sa isinagawang geotagging ng mga puno at halaman sa kanilang watershed area. Sa aktibidad, tinukoy at naitala ang eksaktong lokasyon ng mahalagang detalye ng mga punong kahoy upang makabuo ng mas organisado at updated na database ng likas na yaman ng lungsod. Lumahok sa geotagging ang mga kawani ng City Environment and Natural Resources Office, City Disaster Risk Reduction and Management Office at mga kinatawan mula sa Aita Community ng Sapang Bato. Ayon sa lokal na pamahalaan, magsisilbing batayan ang mga nakalap na datos sa mga susunod na plano at programang pangkalikasan, kabilang ang tamang paggamit ng lupa sa lugar. Makatutulong din naman ang impormasyong ito sa pag-monitor ng kalagayan ng mga puno, lalo na sa mga sensitibong bahagi ng watershed na mahalaga sa supply ng tubig ng lungsod. Patuloy naman ang inisyatiba ng Angeles City sa pagtatanim at pangangalaga ng mga puno sa naturang barangay, katuwang ang iba't ibang sektor, upang matiyak ang pangmatagalang proteksyon ng watershed. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Nasa kustodiya na ng Department of Environment and Natural Resources o DENR ang siyam na Philippine Hanging Parrots o tinatawag ding kulasisi na nasamsam ng Philippine National Police sa Olongapo City. Kabilang ang mga ibon sa mga critically endangered species sa ilalim ng DENR Administrative Order No. 2019-09. Opisyal na isinuko ng PNP Maritime Group Regional Maritime Unit 3 ang mga kulasisi para sa wastong pangangalaga, dokumentasyon at paghahain ng kaso laban sa mga sangkot. Babala ng DENR, mahigpit na ipinagbabawal ng Wildlife Resources Conservation and Protection Act ang pagkuha, pag-iingat at pagbebenta ng wildlife nang walang kaukulang permit. Hinimok din ng ahensya ang publiko na maging mapagmatsyag at agad i-report sa mga otoridad ang anumang ilegal na aktibidad na may kinalaman sa wildlife upang maprotektahan ang biodiversity ng bansa. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap. At sa iba pang mga balita, binigyang parangal ng Santa Ana, Pampanga ang mga pimpenyo at institusyon na malaki ang naging kontribusyon sa bayan at buong bansa. Maging inspirasyon raw sana ang mga ginawaran para sa mamamayan at kabataan na makatulong sa kaunlaran ng munisipalidad. 13 individual at 2 institusyon ang pinarangalan ng Pamahalaang Bayan ng Santa Ana, Pampanga sa ginanap na Most Outstanding Pimpenyo Awards o MOPA nitong Sabado, January 17. Ang okasyon ay bahagi ng paggunita ng ika-113 taong pagkakatatag ng bayan. Sa pangunguna ni Mayor Dinan Labong, katuwang ang Sangguniang Bayan, kinilala ang mga pimpenyo na nagbigay karangalan at tambag hindi lang sa Santa Ana kundi maging sa buong bansa. Ang pimpenyo ay mula sa sinaunang pangalan ng lugar na dating tinatawag na Balenpinpin o Pimpin. Nagmula sa iba't ibang kategorya at disiplina ang awardees tulad ng Education and Academics, Values and Religion, Culture, Arts and Heritage, Science and Medicine, Government Services, Business and Entrepreneurship, Sports, Law Enforcement at iba pa. Masusing pinili ang mga nominadong inirekomenda ng mga barangay captain ng Santa Ana. Sa kanyang mensahe, pinasalamatan ng alkalde ang mga awardee lalo na't tunay raw na mahuhusay ang mga pinagkalooban ng gawad parangal. Umaasa rin itong maging inspirasyon sila sa mga kabataan na mangarap at maglingkod para sa ikauunlad ng kanilang bayan. Ang gawad parangal ay inorganisa ng Municipal Tourism Office at ng Casa Apo, isang non-government organization na nagsusulong ng mga programa para sa pagpapayaman at konserbasyon ng kultura at pamanang pimpenyo. Kasama si Jody Dizon Mercado, Aisel Fernando, CLTV 36 News.
Hindi nagpatinag ang 72-year-old Kapampangan na si Teresita Manaloto matapos siyang makipagsapalaran at pumasa sa 2025 bar examinations. Ano kaya ang nagtulak sa kanya na i-pursue ito kahit huli na sa mata ng iba? Narito ang kwento ni Attorney Manaloto. Sa edad na 72, kung kailan ang iba'y nagpapahinga na, sinong mag-aakala na sa ganitong edad, kaya pang lampasan ang pinakamahirap na pagsusulit sa Pilipinas, ang bar examinations. Ito ang kwento ng isang guro, isang ina, na ngayon ay isa ng ganap na abogado. Siya si Attorney Teresita Manaloto, isang Kapampangan, Tubong, Barangay San Juan, Mexico, Pampanga. Ako ay isang educator. I was a teacher here in the Philippines for 17 years. 15 years in the private school, St. Joseph's Academy. And then I moved to the government and that was in Kakutod. May 4 na anak si Manaloto. Lahat professional. Lahat nakapag-aral abroad. Despite of my busy schedule, teacher ka, nanay ka, 4 ang anak mo, di ba? Ganon. So, I thank God na andyan siya lagi, ang Panginoon, at na lumaki ang mga anak ko, nakapag-aral, kapag tapos, parang nanaginip lang ako. Noong 1990, nagtapos siya ng Bachelor of Laws sa Harvardian College, San Fernando, Pampanga. Pero, naantala ang bar exam niya matapos unahin ng pamilya at trabaho. Kasabay nito, tinapos niya ang master's at doctorate degree hanggang sa tuluyang magretiro sa pagtuturo. Pero, hindi rito natapos ang kanyang pangarap. If I'm going to stay to live another 10 years of my life, and then I face the Lord and He will ask me, what did you do with the gift I gave you? And then, will I just say, I just cooked? That's all? At dito muling nagising ang pangarap, kasabay ng panalangin. I'm a person who always prays. I pray and I pray and I pray. So I frequently visit the Blessed Sacrament and I ask the Lord, Lord, please don't take away the gift you gave me until the end when you take me home. Kaya taong 2023 hanggang 2024, sumabak siya sa online review, dumaan sa sakripisyo at pagpupuyat. Iniwan muna ang mga tungkulin bilang presidente ng kanilang Farmers Association, church lector, at bilang community leader. I gave up everything. I took a leave. So then they were so understanding, you know, that they actually allowed me and it was not a hassle. Pagpatak ng taong 2025, humarap siya sa bar exam. 4 na oras, walang kain, hindi man lang makapag-CR break. Just imagine I was 72 years old, 4 hours straight, no eating, no going to the bathroom, you know, and I cannot usually, you know, I cannot afford not to go to the bathroom within 4 hours. But for whatever reason, the Lord is really merciful. January 7, 2026, inilabas ang resulta. Sa 11,420 examinees, 48.98% o 5,594 lang ang pumasa. Kabilang sa kanila, si Attorney Teresita Manaloto. At first take lang yan ha. It was my niece, the daughter of my sister, that told me, Dar, may pasar ka, Dar! Wow! Oh God, oh Lord, thank you, Lord, thank you, Lord. So I started crying. Sa lahat ng laban, iisang sandata niya. I trust in God. I trust in God. So, till the point na, it doesn't matter what your religion is. Till the point na, everything that happens, Lord, you have the best reason of all. I just follow the flow. Hindi rin titulo o pera ang kanyang rason sa pagsabak sa abogasya. Para daw ito sa mga magsasaka at biktima ng kawalan ng hustisya. My advocacy is to work for those who are victims of injustice. Yun, that is it.
Yun ang driving force ko. Kagaya ng sinabi ko, my dad was my inspiration kasi nung bata ako, ever since na nagkaisip ako, lagi yung may problema sa lupa. Yun nga, siguro natanim din na sa puso ko. No? So, yun talaga. It's not for money. At para sa mga gustong sumunod sa kanyang yapak, Just do it. It's not easy to become a lawyer. But is it doable? Yes, of course. If I can do it at the age of 72, why can't you? If I can go to school for 4 years in my law course way back without much resources, so those things should not be looked into. Just have faith if it's really God's will that you finish it, you're going to finish it and you're going to become one. sa mundong nagsasabing huli na ang lahat, pinatunayan ni Attorney Teresita Manaloto na hindi kailanman huli ang mangarap. Basta't may pananampalataya, paninindigan at pusong handang maglingkod. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Mga kabalen, may bagong Kapampangan beauty queen na aabangan sa national pageant scene. Ang 6-foot-tall half-American, half-Pinay beauty na fresh pa sa kanyang tagumpay bilang Mutyaning Kapampangan 2025 ay handa nang ipakita ang karisma, grace, and elegance sa pambansang entablado ng prestiyosong patimpalak. Hindi na bago si Hetland pagdating sa mga beauty pageants. Noong 2024, una siyang nakilala bilang Mutyaning Angeles na sinundan ng kanyang panalo bilang Mutyaning Kapampangan. Sunod-sunod na korona ang naging daan upang siya ay mapili bilang opisyal na pambato ng lalawigan sa isang pinakamalaking pageant sa bansa, ang Miss Universe Philippines 2026. Ayon sa Provincial Pageant Director na si Michael Kakay Muñoz, buo ang suporta ng organisasyon at ng buong lalawigan para sa kampanya ni Hetland. Sa kanyang pagpasok sa MUPH 2026, inaasahang dadalhin ni Alison Hetland hindi lang ang kagandahan at kumpiyansa, kundi pati ang talino, disiplina at determinasyon, mga katangiang maaring magdala sa kanya sa pinakatuktok ng kompetisyon. Habang naghahanda na ang Pampanga para sa panibagong laban sa corona, unti-unti na ring nabubuo ang interes ng pageant fans sa magiging journey ng Kapampangan Queen sa stage ng MUPH. My message to my co-candidates, I am so excited. Syempre, I can see on social media kung sino ba yung, baka may mga babalik, baka may new faces. But above all, I am very excited to see everyone enjoy the journey and soak in as much as I can the whole Miss Universe Philippines journey. And I can't wait to see how everything unfolds. Watch out. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook, at CLTV36 Official at CLTV36 News. Sa X o dating Twitter at CLTV36. Sa Instagram at CLTV36 Official at sa aming TikTok at CLTV36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV 36, ako si Rainiela Tugay. Maraming salamat po.